Ay, ganun. Pinabalik. Dahil bahang-baha. Presidente kayo ng ng Kyukso ng Planet, si Kuya J. Dito din siya. Ilang araw siya na-strategy sa isa lang? Ay, anong liguan? Ang tatlo. Hindi, meron silang damit. Alam mo kung ano pinamigay sa kanyang damit? Scrub suit. Ay? Ang lalan. Ang balita, pag nakikita ko yung pangalan sa kanya, nakaka-proud. Nila. Ano pinakain sa kanila? Ano pinakain sa iyo? Ay? Hindi, meron naman siguro sa mga sa hospital, sa clinic. Eh, paano yung nabahang hospital? UST. Imagine for birthday night, Friday night, Walang magawa. Yung ako sa 10 years old. May pangarap pa kami. Yan na ako. Dito sa'yo po kami to. Baby! Sabi ko. Tingnan. Bibidyo ako na yung school. Whee!